Dapat maglagay. Mali Julius, oh. Mahalagang paalala. Dapat mag-shower bago at pagkatapos lumusong sa swimming pool. Huwag na huwag dumura, suminga o umi sa swimming pool. Oops, bawal yan. Dapat sumunod sa dress code o swimming attire kapag maliligo sa pool. Dapat maglagay ng sunblock o moisturizing lotion para protektado ang iyong balat. Kapag pupunta sa beach, siguraduhin kasama ang pamilya at ang Happy Squad! Lumangoy lamang sa loob ng allowed swimming and safe zone. Huwag na huwag magkalat at itapon ang basura sa wastong basurahan. Huwag kalimutan o iwanan ang kahit anong bagay pagkatapos mag-swimming. Huwag magsagawa ng anumang aktibidad na maging sanhi ng panganib o pag-abala sa iba. Agoy! Hoy! Huwag magdala ng aso o kahit anong hayop sa beach at baka nakaka-offend ito sa ibang naliligo. Stay! Okay, stay! Stay! Huwag lumunok ng tubig galing sa swimming pool o sa dagat para makaiwas sa sakit. Kapag may period, ipagpaliban na lang ang pagpunta sa beach. Iwasan maligo ng alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para iwas sunburn at heat stroke. Magdala ng extra baon para iwas sa extra gastos. Dapat safety first. Gumamit ng salbabida kung hindi marunong lumangoy. Dapat enjoy lang sa beach at mag-ingat para iwas disgrasya.